You are watching Pagkaing Pinoy. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw ay magluluto po tayo ng kare-kare. At ang gagamitin ko po dito ay ang lechon kawali para maiba naman. So para po sa ating ingredients, para po sa pagpapakulo ng ating baboy, kailangan po natin ng dahon ng laurel, asin, at pamintang buo. Para po sa ating karne, gagamit po ako dito ng liempo. Para po sa ating sauce, gagamit po tayo dito ng peanut powder, glutinous rice o yung giniling na bigas, pamintang durog, at asin. Kailangan din natin ng sibuyas, aswete oil, bawang, patis, mantika, at bagoong. At gagamit rin po ako dito ng chicken stock. Para po sa ating gulay, kailangan po natin ng talong, sitaw, at pechay. Ang gagawin po natin, magpakulo lang po tayo ng tubig. Ilagay po natin dito yung ating liempo, dahon ng laurel, paminta, at asin. Hayaan lang po natin itong kumulo ng mga 1 oras o kung malambot na ang ating karne. Habang pinapalambot po natin ang ating karne, handa na rin po natin ang ating sauce. So magpainit lang po tayo ng mantika at igisa na natin ang sibuyas at bawang. Ilagay na rin po natin dito ang ating paminta at asin. Halo-haluin lang po natin ito at pwede na rin nating ilagay ang ating peanut powder. Pwede rin po tayong gumamit dito ng peanut butter o kaya giniling na mani. Ilalagay na rin po natin dito ang ating chicken stock. Ginagamitan ko ito ng chicken stock para pampalasa. Halu-haluin lang po natin itong maigi para hindi buo-buo ang ating peanut powder. Pwede na rin po nating ilagay ang ating patis. Pagkatapos niyan, ilagay na rin po natin ang aswete oil. Halu-haluin lang po natin itong maigi. Hayaan lang po natin itong kumulo. At ilagay na rin po natin ang ating glutinous rice. Hinaluan ko siya ng kunting tubig para matunaw siya. Halu-haluin lang po natin itong maigi hanggang malapot na ang ating sauce. At pagka-ready na ang ating sauce, ilagay lang natin ito sa tabi. Ihanda na rin po natin ang ating mga gulay. Magpapakulo lang po tayo dito ng tubig. At pag kumulo na, ilagay lang natin dito yung ating gulay isa-isa. Iba-blanch lang po natin ito. Dapat hindi siya lumagpas ng 1 minuto. Mas maganda kasi yung hindi masyadong malambot yung ating gulay. Pagkatapos ng ating gulay, iprito na rin natin ang ating karne. Deep fry lang po natin ito ng mga 5 minuto. Pagka pwede na, hanguin lang natin at hayaan nating lumamig ng konti bago natin ito hiwain. Hiwain lang po natin ito na maliliit. Pwede na po nating ilagay ang ating mga gulay sa isang bowl. Ayusin lang po natin ito. At yung karne, ilagay natin sa gitna. Pagkatapos niyan, pwede na nating ilagay ang ating sauce. Ayan, ready na po ang ating lechon kawali kare kare. Subukan po ninyo ang ating recipe for the day at siguradong magugustuhan nyo ito. Hanggang sa muli at maraming salamat po sa panonood.